Nina niya naman. Sumabayawas ko naman dahil pangalan ko nakakata na. Jesus na tao naman ini. Halat ka naman. Halat ka. Hoy! Ano nga, ang babago ka? Aw, dahil ako mambago, tamaugma pa daw ako kang gibo mo. Dahil pangalan ako dahil nakakata na kang bayawas kung an. Takastaan muna naman kakbasa. Amog-amog ka pa, hilingan, hirinugon pati. Ba't ako kuwaw lang kan mga aki ko dyan? Ano an? Napupunaw, magkaon. Napupunaw nga ne. Pero nga ang problema, kaunon mo susay mo lang. Tanong ko, dahil pangalan ako nakatara kan, hilinganan, tinada mo lakbo ka, boss. Ataan? Matali ka mamusulog ng punaw. Bayawas na sa nangani, pig-imot mo pa. Maghagad. Pwede kang tawan ng paglaghagad. Ang paghabas, iyon ang ginibo mo ng libangan. Bako ini paghabas. Ano ang pigigibo mo ang nagkukuha kang bako mo? Bako ngayang paghabas. Hilingan na ang plano talaga, uubusin talaga, hilingan ang gibo ko. Inubos na sa kabos na hinog, pati sa mga hubal, inubos na. Pati yun ng mga bagong tanong kong batag kastahin na, puro blasa na lugod, dahil pa nga ni ang nagsasab. Kunya na naman, kuha na. Yan, mapaaram ako. O dapat magpaaram ka. Boss, makakukibayawas. Salamat ha. Sige. Aw natatanahod yan. Ang dahil mo, nagpaaram na mareklamo ka pa. Jesus, gutid ka na kang bayawas ko. Ngunyan, mapaaram ka pa sa natamil na kakaon ka na pirana na ubos mo. Duse. Unahiling mo na, saka ka pa sa na mapaaram. Ang importante, nagpaaram. Tama man ko. Eh nga, ito nagpaaram ka nga ni. Kan ko sura na adakop ta ka. Ito kuleta ka pala nahiling na adakop. Ano? Publas yun eh. Paano ka ubusin ko na yun? Nagpaaram na ka. May mga ginibo ka pa baga ka ini? Nagpaaram, nakadusin ng bayawas? Ubusin ko yun sa mga ati mo. Tadaan mo man baya ko dyan. Hilingan na. Tadaan mo man ako to, may duwa pang hinugon. Dahil mo naman pagkuhaon tabi, boss. Mabunga pa man yun, tro. Eh, yung mabong nga ni, kung malat ako ang taon, baga anong mirino, hilingan, ralakbugon baga ni bangan, hilingan daw an, dahil mo na bubutlaan an, rapong kasong kuna yan. Para lulong kuna an, kuhaan ko naman dumasukat ang kumumong. Hindi, kunda eh. Mahilo dyan, pandudong ko na bayawas mo nga. Hilingan ano? Iyo pa so, may ganyang madagit. Bata, paborito ko nga ni ang bayawas. Matakbangon man nga ng bayawas mo. Hilingan lang, nagreklamo pa. Iyo na suminibak ang bayawas, nagreklamo pa. Grabe ang takbang. Baik ini talaga, mareklamo pa ini.